tinipan ko ang aming sasakyan, naglinis ako. Nagalit yung asawa ko. Bakit daw naglinis ko? Kasi gusto ko ang maglinis. Ito ako, car wash girl today. Diba ng aming sasakyan, linis-linis pag may time. Pag na-board ka, gawa ka ng parawan para hindi ma-board. Lalo na ako, dito kami tumira sa countryside, so it's very boring. Tapos yung anak ko nasa school, nasa preschool, so yan ginagawa ko. Linis-linis. Di ba maganda naman kung tayo ang maglinis ng ating sariling sasakyan? May tubig naman, may sabon. Bakit? Para masave yung masave yung car wash natin. So ito na lang ang ginagawa ko. Busy ako today. Yung power car, nilinis ko na, nilagyan ko na ng sabon. Ayan, linis before time kasi after dito, marumi, kuskusin ang mga putik-putik sa sasakyan. So, ito yung ginawa ko today para dito. So, ayan. Masarap talaga sa feeling, guys, kung ikaw maglinis sa sarili ninyong sasakyan. Ayan na, matapos na ako. Muntik na akong matapos. I mean, saglit na lang matapos na ito pagsasabon ko sa sasakyan. Ito ang ginagawa ko minsan pag pag yung bored na bored ako. Yan, linis. Ito guys, babanlawan ko na yung sasakyan namin. Ayan, parang naglaro-laro lang. Ayan, nawala yung board ko. Pagkatapos sabunan, banlawan. So, i-check ko kung linis na ba. Kung hindi, i-repeat ko na naman ulit. Diba? Sarap sa feelings kung ikaw maglinis ng inyong sariling sasakyan. Diba? Yan na guys. Banlaw. Pag may time. Yan. Wala akong magawa. Ganito ako. Gawa ng paraan. Para mawala yung board. Lalo na wala dito yung asawa ko. Linis. Malamig dito sa labas. Labas guys. Minsan ganito. Ayan na guys, hindi biro ang paglilinis ng sasakyan. Malinis na siya, nakuha na yung mga dumi-dumi. Ayan, napagod si ako, pero okay lang, masaya naman. Mainit dito pero malamig kasi winter kami dito ngayon. Hope nag-enjoy kayo guys. See you on my next video. Bye-bye. Hello guys, kain tayo. Nagutom ang car wash girl. Brochure rolls at Arden's pate at mushroom soup. Snack pag may time.